In this video, we are going to solve word problems involving quadratic equations. So, basahin muna natin yung problem na binigay sa atin. Sabi dito, the inclined ramp used for loading cars in a truck is 8 meters longer than the rise of the ramp. Now, the run is 7 meters longer than the rise. How long are the three sides of the ramp? So, una nating ginagawa sa pagsosolve ng kahit na anong word problem, inuunawa natin yung problema. We understand the problem. At para makatulong sa pag-understand ng problem, pag-unawa natin ng problem, minsan, dinodrawing natin. Kagaya ng ginawa ko dito. Yan. So, sabi kasi doon, meron daw inclined ramp. Ito yun. Ramp na ginagamit sa pag-load and unload ng mga sasakyan dito sa truck na to. Then sabi sa atin ay 8 meters daw na mas mahaba yun kesa sa rise ng ramp. Now, ano yung sinasabi ditong rise? Pansinin na pwede kang magkaroon ng triangle dito sa may ilalim. So, ito yung isa sa may magiging side mo. Ayan. And yung rise na tinatawag. Yung rise ng ramp. And the run is 7 meters daw. So, longer than the rise. So, ibig sabihin, ito naman yung tinutukoy na run. Yan. Rise, run. Since binigay yung rise at kailangan natin itong i-represent mamaya mathematically, mas makakatulong kung gagamit tayo ng variables to represent each side. So, ilagay natin, para i-represent si rise, gawin nating x. Let's call it x. This side, yung rise niya. And then, ang sabi kasi dyan, yung ramp daw 8 meters longer than the rise. Ibig sabihin, kung ang rise mo ay nare-represent ni variable x, itong haba ng ramp, pwede mo siyang i-describe as x plus 8. Bakit plus? Kasi sabi longer. 8 meters longer than the rise. Pwedeng 8x plus 8 yan or 8 plus x. Hindi naman mahalaga sa addition yung order. And then yung run naman, sabi doon is 7 meters longer than the rise. So same thing, longer. Mahalagang skill sa pagsosolve ng word problems ang pag-identify ng keywords. Kapag sinabing longer, mag-a-add tayo. Minsan sasabihin shorter, so kailangan natin mag-subtract. In this example's case, ang sabi longer. So itong run is 7 meters longer. So plus 7 mula dun sa x, which is the length of the rise. Now, ang tanong kasi dyan, how long are the three sides of the ramp? Ibig sabihin, anong haba nito, nito, at nito. Kasi ang nagawa pa lang natin so far i-represent sila using the variable x, yung x plus 8 para dito, and then x plus 7 para dito. And we can pull out a right triangle mula dyan. Magiging itsura ng triangle parang ganito. Para lang mas ma-visualize natin. Yan. At ang sabi, ang rise daw is nire-represent a variable x. Yung run is x plus 8. Actually, yung haba ng ramp is x plus 8. And then yung run is x plus 7. Yan. Bakit natin nilabas yung triangle? Kasi magagamit natin para ma-solve yung length ng bawat sides na yan, yung Pythagorean theorem. Pythagorean theorem ang ginagamit pagka ang problem mo ay involved ng isang right triangle kagaya nito. So, the Pythagorean theorem is denoted as e squared equals a squared plus b squared. Kung saan yung c ay ang hypotenuse. Hypotenuse yung side na nasa opposite ng right angle. So, ito yung right angle. Side opposite that will be this side.
means ito yung magiging c squared natin. Actually, yung c natin, yan. Pwede ko nang tawagin yung x plus 8 ko as c. Then, mamaya ipa-plug in ko siya dito. I-raise ko sa 2 kasi si c dito naka-raise din sa 2. And then, yung c squared daw, makukuha yon pag pinag-add mo naman yung a squared tsaka b squared. Now, itong a and b na yan, and b this side. Kahit alin dyan si a, kahit alin si b, since pinag-add naman, di mahalaga yung order. Tawagin na lang natin si x na a. Habang yung x plus 7 naman yung b. Meron ka ng a, b, and c. Mas naunawaan na natin yung problem. We can now write our equations. That's our second step, to write down an equation representing this problem. Paano natin gagawin yon? Alam na natin na mapapakinabangan natin yung Pythagorean theorem. Maybe we can now plug in the values. Instead of writing a, b, and c, ang ilalagay ko is x plus 7, and x plus 8. So, dito tayo mag-start. Ayan. So, c squared muna tayo. C squared is x plus 8 raised to 2. Lagay ko muna yung x plus 8. And then, ang sabi kasi dyan, naka-raise daw siya sa 2. So, the whole thing squared equals a squared. Ang a naman natin is simply x. Lagay ko rin sa parentheses para lang makita natin na plinug in ko lang yan dito. Plinug in ko lang. Tapos naka-raise din siya sa 2. Naka-square din. Added by b squared. So, yung b squared naman natin is x plus 7. Now, this is our equation. Pwede na natin yang i-manipulate. We can actually start solving the equation, which is the third step in solving word problems. So, pwede nating i-expand itong dalawang binomial na to, which means yung x plus 8 mamultiply sa sarili niya. Magiging x plus 8 times x plus 8. Yun yung ibig sabihin ng exponent na 2. So, x plus 8 multiplied by itself. And then, dito rin, lagay ko muna yan. Now, ito, x times x, simply x squared din naman. So, parang inalis mo lang yung parentheses. And then, dito, lalagay ko muna rin sa parentheses, sa bracket na actually, kasi yung loob niyan is x plus 7 times x plus 7. Yun yung ibig sabihin ng exponent na 2. So, pag in-expand mo sila, basically, gagamit ka lang ng FOIL method na ang ibig sabihin, multiply mo lang yung bawat term sa isang binomial, sa bawat term din, dun sa kabilang binomial. Means, yung x, i-multiply sa x, at saka sa 8. And then, yung 8 din, multiply sa x, tsaka dun sa isa ring 8. Kaya siya FOIL. So, yung ito naman, ganun din gagawin natin. Multiply si x dun sa isang x, si x dun sa 7, si 7 sa isang x, and then si 7 dun sa isa pang 7. Which means, x times x is x squared. X times 8 is 8x. And since positive yon, lagay natin plus. Jadi dapat nag-move pa tayo. And x times x is x squared. And then 8 times x times 8 is 8x. Tapos pansinin na meron pang isang 8x doon kasi 8 times x again. And then yung huli is 8 times 8 which is 64. Kabila, x squared pa rin to. Habang ito naman, foil mo na rin. Magiging x squared, x times x, and then x times 7 is simply 7x. Positive yon. May isa pang 7x para naman dito. And then 7 times 7 in last term, which is simply 49. Now, itong dalawa, pansinin,
pwede pang i-combine yung like term. Yung dalawang x term, x raised to 1 na term, dito sa isang side. At ito naman yung 7x. Like terms din, kaya pwede combine. Now, when we say like terms, not necessarily parehas coefficient. Nagkataon lang na dito ay parehas 8. Dito parehas 7. Ang ibig sabihin talaga ng like terms ay terms na parehas ng variable at parehas ng degree. Yung mga variable na yun, yung terms. So, this is x raised to 1. Kaya ako siya pwedeng i-combine dito kasi x raised to 1 din yun. Nagkataon lang na parehas 8. Same thing here. X raised to 1, x raised to 1, nagkataon lang na parehas 7. Pansinin na hindi ko i-combine dito kasi iba na yung degree niya. So, hindi ko na siya pwedeng isama doon. So, combining like terms, we will now have, dito tayo. Dito muna tayo sa left side ng equal sign. So, napagsama ko yung dalawang 8x. So, meron na lang akong x squared plus 16x. Kasi 8x plus 8x is 16x. Added by 64 equals, may x squared pa rin. Actually, magiging dalawa yung x squared kasi pansinin. But we can also combine this x squared plus another x squared term. At pansinin na meron yan 1 na numerical coefficient. So, 1 plus 1 will give us 2x squared. Followed by, yung dalawang 7x naman, dalawang x raised to 1 na term. So, that will give us 14x plus a constant of 49. And then, pwede na nating ilipat-lipat yung mga terms. Yun kasi ang ibig sabihin natin ng solving to actually know the value of the variable that we are looking for. Anong value ng x dito sa kabuuan ng equation? To do that, basically, kailangan lang yung ma-isolate natin yung x kahit saang side ng equation. So, mag-decide tayo kung saan natin dadalhin lahat ng may x term. Pwedeng sa left, pwedeng sa right. Now, siguro, since mas marami namang x term, really parehas, no? Pero feeling ko mas magiging madali kung sa right side natin sila dadalhin, which means, itong x squared, dadalhin ko dun. Ito ring x, 16x, dadalhin ko sa kabila. Paano ko gagawin yun? So, para mawala yung x squared dyan, kailangan natin mag-subtract ng x squared dito sa left side. Kasi x squared minus x squared will be 0. So, nawala na siya doon. Kaya lang, tandaan natin na anumang gagawin sa isang side ng equation, dapat din gawin sa kabila para manatiling equal. So, nag-subtract ka ng x squared, mag-subtract din tayo ng x squared dito sa right side. Tatapat ko siya doon sa isa pang x squared term kasi ko-combine ko lang yung like terms doon Hindi ko siya pwedeng ilagay dyan kasi hindi ko naman pwedeng isubtract yung x squared sa x raised to 1 na term. Para lang madali mag-combine ng like terms, tapat ko siya doon sa kamukha. Same thing dun sa x, sa 16x. Para mawala siya dyan, we need to reduce 16x on this side. Because 16x minus 16x is 0. So, ganun din. Mag-subtract din tayo dito ng 16x. Now, yung mga constant naman, pagsamahin ko rin sa right side naman. Or maybe, daling ko na lang din dito sa right, no? Hindi ko na ili-left itong 49. Sa right na lang para mag-equate tayo sa 0. Para makapag zero property tayo. Magamit natin yung zero product property. So, subtract tayo. 64 dadaling ko doon. So, mag-subtract ako ng 64 on this side. 64 minus 64 is 0. Gawin ko rin yun dito. Simplify natin. Makikita natin na lahat ng terms sa left side ng equation ay na-cancel out. Ibig sabihin, 0 na yung nandoon. Habang sa right side naman, tingnan natin kung ano na lang matitira. So, 2x squared minus x squared will still give us x squared. May matitira pang isang x squared dyan. 2 minus 1 is 1. Then, dito naman, positive 14 minus 16x
will actually give us a deficit. May utang ka pang dalawang x. So, minus 2x, negative 2x. And then, same thing sa ating constant, positive 49 minus 64. That will actually give us another deficit. May utang ulit tayo. 9 minus 4. Actually, pwede na siya. 15. Napansin na meron kang trinomial dito. Pwede mong i-express sa factored form niya. Ibig sabihin, binomial na pinag-multiply. Yun yung factored form nitong trinomial na to. Kaya na natin gawin yan since sa previous lessons natin nakakapag-factor na tayo ng trinomials. Basically, ang hinahanap natin ay numbers na pag pinag-multiply mo magiging negative 15 pero pag pinag-add mo magiging negative 2. Yun lang, kasi ang nandito yung unang term dun sa binomial, sigurado na tayong tig-isang x. Yan. Kasi pag final natin pabalik, x times x will be x squared. So, isip tayo, pwedeng trial and error yon. Gawin ko dito sa side na to. Numbers na kapag pinag-multiply magiging negative 15, pero pag pinag-add naman, magiging negative 2. So, para maging negative 15, pwede siguro si 1 and 15. Now, since negative yan, isa dapat ang negative. So, assume natin na ito muna si negative. Then, let's also consider 1 and negative 15. Iba pang numbers na pag pinag-multiply magiging negative 15, pwede siguro si 3 and 5. And again, since negative yon, kailangan isa dito negative. Yung isa, negative 3 and 5. Yung isa naman, 3, negative 5. Meron pa ba tayong may isip na numbers? Kung wala na, pwede na tayo sigurong maghanap kung alin naman dyan yung pag pinag-add natin ay magre-result sa negative 2. So, isa-isahin natin sila. Negative 1 plus 50. Plus 15 will actually be positive 14. So, hindi yun hinahanap natin. 1 plus negative 15 naman will be negative 14. So, hindi yun. Now, negative 3 plus 5 will give us positive 2. Positive 2, pero hindi negative 2. So, hindi rin hinahanap natin. Lastly, 3 plus negative 5 will give us a sum of negative 2, which means ito yung hinahanap nating numbers. So, saan ko ilalagay yan? Lalagay ko na dito. Yung isa, positive 3. So, pwedeng ilagay ko dito plus 3. Pwedeng dito si plus 3. Kahit saan. Ayos lang. And then, yung isa, minus 5. Yan. Now, sabi natin, magagamit natin yung zero product property. Kaya gusto natin naka-equate sa 0. Zero product property kasi, sinasabi niya na kapag yung dalawang numbers ay minultiply, tapos nag-result sa 0, ibig sabihin lang nun, isa sa kanila, or pareha silang 0. So, gawin natin yun dito sa baba. Yan. So, una, i-assume muna natin na si x plus 3 yung 0. X plus 3 equal 0. And then, dito naman, si x minus 5. Now, let's solve for x. To do that, dito tayo, mag-reduce ako ng 3 on both sides para mawala yung positive 3 doon. Then, meron akong x equals negative 3. Dito naman, add tayo ng 5 on both sides. Negative 5 plus 5 is 0. So, x here is equal to 5. Now, pansinin. Sa problem, hinahanap sa atin ay how long are the 3 sides of the ramp. Ibig sabihin, we are talking about the length. Length nito. At sa length, hindi pwede ang negative. Dahil walang negative na length. Same as walang negative na distance. Sabihin itong isang result na to, i-disregard natin. Hindi natin yan i-consider na tamang sagot. Ang kukuhanin natin is positive 5. Kasi, positive lang ang pwedeng maging length. Now, nasagot na ba nito yung tanong natin? How long are the 3 sides of the ramp?
The answer is not yet. Pero makakatulong na si 5. Bakit? Kasi pansinin, x is the length of the rice. So agad-agad alam mo na yung length ng isang side. Alam na natin that x here is, or a, is simply 5. Isa pa sa mahalagang bagay na dapat tandaan sa pagsasolve ng word problems, yung unit. So ito ang ginamit, consistent siya, meters para sa lahat. Ibig sabihin, kung yung tanong is how long, yung sagot din natin dapat meters. Yan, lagay ko lang m. 5 meters yung rice. Now, yung run natin is x plus 7. Para ma-solve yan, you simply plug in 5 since x is equal to 5. Plug in mo lang yung 5 dito. Ibig sabihin, 5 plus 7, yung length ng rice mo is actually 12 meters. Same thing sa iyong ramp. Yung haba ng ramp mo is x plus 8. Plug in mo lang yung 5. So, 5 plus 8, that will be 13 meters naman. Which means, ito ang length ng sides ng ramp. Yan. 5 meters, 12 meters, and 13 meters. So that's how you solve a problem involving quadratic equations. Now it's your turn. Can you do this? Let me know in the comment section kung ano ang iyong makukuhang sagot. Kung halimbawa namang merong bahagi ng video na to na medyo nahirapan ka, sabihin mo rin sa akin para mas matulungan kita next time. Thank you so much for watching this video.